Dahil wedding anniversary namin ng daddy, naisipan namin kumain sa labas. Kung kakaibang dining experience ang habol nyo tulad namin, perfect ang Japanese restaurant na ito sa loob ng SM Megamall. Tara sa Genki Sushi! Kung bago ka pa lang sa channel, pa-subscribe naman! Salamat sa suporta! Condition po, what's the amount drink we order cannot be cancelled or delayed. I-click mo yung go button para mag-delete. Then next button po para ma-delete yung order. Then pag mag-ask po kayo ng bill, just click na lang po yung bill. Okay. Then ma'am, automatic na hindi sa tapat ng tray yung table po. Okay. Sa tapat ng table po nila yung tray. Ay, no ramen. Kakaiba talaga ang dining experience dahil sa bullet train concept na siya mismong magdi-deliver ng pagkain sa inyong mesa. Ay, sabi na pala yan! Wow! Sikat-kat pa kumari mo! Wow! Ba't hindi doon ang galing kuya? Pwede ba? Wow! Kat-kat! Kating yan? Ay, yan na. Wow! Yeah! Anong gagawin ni Mami? Pindot na, sabi mo, mami, pindot. Pindutin mo na. Oh, sige. Ano dito na? Bye-bye! Paano? Uy, asus! Ang guling-guling naman! Asus! Ano din? Yummy. Yummy? Uy, yan ang ginagawa mo dyan. Bill out na.